Nag-start yan noong 1970s. Panahon pa ng father ko ay sunod-sunod yung mga mabibigat na typhoon. At nagkabaha talaga, hindi lamang sa Maynila, kundi sa lahat ng Pilipinas. At gumawa sila ng plano para maglagay ng mga spillway, linisin ng mga estero, at hindi lang maglagay ng spillway para kung saan pwedeng lumabas ang tubig, kung hindi, meron ding urban planning na ginawa na para hindi masyadong marami ang tao sa isang lugar at maayos ang patakbo ng serbisyo sa bawat lugar. Paano ginawa? Kung makita ninyo ang development dyan sa bandang Batasan, kaya't sa Circle, kung puro government offices yan, dahil dyan na ililipat sana ang government center. Kasi yung mga opisina na nasa Maynila pa, originally, matraffic na masyado, kulang na, maliit na. Kaya't gumawa sila. Actually, nagtapatayo ng Batasan, mother ko para lahat ng government buildings nandun na sa isang lugar na malawak, na hindi malaki ang kalsada, na hindi magkakaproblema. Isa sa bagay yun. Yung iba, yung relocation, yung mga flood hit areas. Linipat ang mga tao doon, hindi nala sila sa mas mataas para hindi na sila tinatamaan ng flood. Yung iba doon, naging BLISS project, yung iba naging NHA project. Bukod pa ron ay gumawa ng malaking plano para magkaroon ng spillway. Tawag spillway dahil pag naipon ng tubig, may lalabasan siya. May kanal na malaki. 4 na spillway dapat ang gagawin dito sa Manila. Natapos yung unang spillway noong 1983. Yung pangalawang spillway natapos noong 1984. 1985 natapos naman yung pangatlo. Yung gagawin ng 1986 ay kinancel dahil sa coup d'etat noong 86. Kaya tinigil lahat ng project ng father ko. Kaya hindi na natuloy yun. Sa kasamaang palad, hindi na itayo ang Parañaque Spillway. Kaya ang tubig na naiipon sa lawa ng Laguna, walang malabasan. Nagre-resulta tuloy ito sa pag-apaw ng mga waterway sa Metro Manila at matinding pagbabaha. Lahat ng problema natin ngayon, at lahat ng problema na naramdaman ng tiga Maynila nung Undoy, hindi siguro naging ganong kalala kung tapos na sana yung spillway na yon at ang baha talaga ng galing Laguna de Bay, sana nakasingaw yun. Ang sabi nga ng ating kaibigan, si Architect June Palafox, alam mo si June Palafox, sikat na sikat yan. At siya ang isa sa mga arkitektong tumulong gumawa ng urban planning ng buong Metro Manila nung panahon na yon, nung panahon ng father ko. Hanggang ngayon, yan pa rin ang ganyang ginagawa ng trabaho. Kilala siya sa abroad at marami siyang malalaking project sa iba't ibang bansa. Siya mismo nagsabi, sana kung natapos lang natin yung pang-4 na spillway, yung Undoy, hindi ganun karami ang napinsala, hindi ganun karami ang nahirapan. I told before, yung Laguna Lake just like a toilet without a flush. Yeah, kailangan drain. Kailangan lumabas. So yung Parañaque Spillway,